Okay. So magandang tanghali sa inyong lahat. Dito naman ang inyong Sugat video. So bali pupunta tayo ngayon sa Mendes at kukunin natin yung mic. So ayun nga no, nakapag-try tayo ng umaga pag-vlog. Kami natin Ginaray natin ng World 22. Bali, bente pa pupuntahan natin. Bali, malapit. Malapit na lang ito. Paro lang. Tumutak ko na ang cellphone. Tutak ko na. Babalik tayo. Tumutak ko na. Mamaya na lang ulit. Okay, so bali dito sa bahay natin ay si mama nakakain. So tara na, tara na. Para hindi tayo saka sana maganda yung try lang yung paano sana makakaligo. Dito talaga mga Albert Francis dito na so yung nasa dito sana maliwanag yung dito talaga kasi hindi ko pa nakakaparay talaga sa sana sa ngayon pala talaga pinaray din ng gabi pinaray ko sa Philippines maliwanag naman, sakto na. So hindi pa rin na-upload yun. So baka pagkasama-samahin na lang natin yung edit. Kasi ginagawa namin yung camera ginawa namin dito sa camera hindi namin nakitin. Ginawan ko na lahat ng paraan. Tumino ko sa YouTube or wala eh kahit sinakap namin yung video hindi namin
pagalingan. Alam mo kung mag-edit yan, natin, hindi yung nakagaya nito. Copyright na. Patutunan talaga dapat. Hindi kasi hindi ka ang motovlog. Bali, shoutout nga pala sa aking pinakamamahal na kaibigan. Ito yung aking editor na si Pico. So, bali, ito yung binili natin na SK kan. So, tatry natin ito mamaya kung maganda ba siya or hindi. Tsaka alam ko na rin kung paano yung old noise nyo. Kung paano matanggal yung old noise. Kasi pinanood ko nga sa YouTube. So, shoutout sa'yo, bro. Mahal na mahal kita. So, mamaya na lang ulit. Okay, so bali nga pala na. So yun nga no. Shoutout nga pala sa pinagawa namin ng damit sa Made to Inspire Printing. So yan nga. Ito yung damit namin pinagawa sa bali sample lang to. Ayan. Bali papagawa kami sa kanya. Napakaganda niyan. So baka gusto nyo mag-avail. Pamurang halaga lang. Ayan. Dang TV official vlog. Yan. So yan yung damit namin na pinagawa. So sir, bali likod lang to. Ewan ko, payatin kasi yung kasama ko eh. Ayan yung likod ko. So maganda tatak niyan. So sa susunod papagawa ulit kami sa inyo. So maraming salamat sa Made Inspire Printing. Tama ba pare? Sige yun lang. Salamat. So tatry lang natin kung magana yung mic. Hello sound. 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 Sound. Gusto nyo ba kumanta ako? Tinatry lang po natin kung nagana yung mic, no? Hello. Kung maganda nga ba, kung maganda yung record or hindi. Hello. Or mas maganda yung walang mic or may mic. Okay, so bali paalis na nga tayo. So pare, salamat. Bago mo na lang to edit. Shoutout sa'yo pare. Bali ito lang editor at kasama sa vlog si Kiko man. I love you Kiko. So yun nga, sana narinig niyo yung aking boses at hindi garalibal. Para ano ba to? One way ba to? Sige. Hindi, dito na ako dadaan. Oo. So yun, alis na tayo. Susunod na lang pare. So yun nga, paalis na tayo, pauwi na tayo ng bahay. So yun nga, tinaray natin yung mic kung maganda nga ba siya.
So pagkakaalam ko may Windows 2 o mag-aralgal yung bike nito. So gagawin natin ng paraan na aayusin ko na lang sa bahay yung pagkakaalam hindi mag-aralgal yung mic. Sana maayos yung setup namin dito para marinig yung boses natin. Sira yung switch ko eh, kaya lagi ako napapatingin. No? Masiraan. So baka sa susunod na vlog is motor na ulit, kasi sa totoo lang gusto ko talagang mag-vlog ng motor eh. Shoutout nga pala sa mga idol ko na si Reed, si Breezy, si Ron Moto. Yan. Shoutout nga pala sa mga bago nag-subscribe sa akin, sa 112 subscriber. Shoutout sa inyo. So magka-drive muna tayo, hindi muna tayo magsasalita. So dito ko natatapusin ang aking vlog. Yan. So narinig naman sana yung aking boses. And sana supportahan niyo yung aking vlog na ang pangalan ay Donkey Hitcher Vlog. So mag-like and share and subscribe. Babush!